Wanted person po sa kasong qualified theft sa bayan ng Calasiao, Arestado. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Naaresto ng Calasiao Police Station ang isang wanted person kaugnay ng kasong qualified theft sa isinagawang operasyon ng kapulisan noong Miyerkules sa bayan ng Calasiao, Pangasinan. Ayon sa ulat, ang pag-aresto ay isinagawa alinsunod sa umiiral na warrant of arrest para sa paglabag sa Article 310 ng Revised Penal Code o qualified theft. May inirekomendang piyansa na nagkakahalaga ng 40,000 pesos. Nakatakda ng umusad ang proseso ng kaukulang kaso matapos ang pagkakaaresto. Hinimok naman ng pulisya ang publiko na manatiling mapagmatsyag at aktibong makipagtulungan sa mga otoridad sa pag-uulat ng anumang kahina-hinala o kriminal na gawain sa mga komunidad. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.